35. Ayan, oh, ito ang Rabago family. Ay, yung mga sarate, isang ba naman? O ano, sasabihin mo? Ano ba na ginagawa natin sa Legazpi? Doon na sa ATV. O see? Hindi niya pa, I don't know. Tapos ma-drive-thru kita. Ay, cute naman si Johnny. Ay, nakulong ako. Iyo? Anong kakainin niya ng baby ko? Anong kakainin ng baby ko? Ah, Naduling sa imo. naduling. Naduling. O, ilis yo. Iyo. Yan na. Ito na ba kasi ba, no? Ay, narong. Bababa kami. Hindi po. Bless you. Bless you, Nini. Gamit sa backdrop. Magayon pala yung lugar na yan. All riders will also be liable for any damage to the Ready na. ATV.
Kain muna kami. Ilis dito ka, tabi ka sa akin. Wala, karamot. Kaya may bugas. Sige. Yung statue. Yan ang view ng Mayon. Tapos, ayan ang statue ni Mama Mary ata to.